Orange color, orange color, orange color, where are you? Here I am, here I am. How do you do? Orange. Yeah, my yeah. Hello, welcome to aming channel. Yeah, dug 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 dug. Ako po si Kaira. Ako po si Kaina. Kami po yung magkalin. Yeah! Ngayon pa, mag-aaral po kami. Color. Wow! O, bilang start natin, i-identify nyo kung ano yung mga colors na nandyan sa table nyo. Sinong gustong mauna? Apa. Sige. Kunin mo na yung stick mo dyan, Kat. Tapos sabihin mo kung anong mga colors yung nandyan, ha? Sige, turo mo. White, brown, wow, brown, yellow, green, pink, orange, purple, red, blue, black. Very good! Next naman si ate. Get mo na your stick. Turo mo na. White, brown, yellow, green, and pink, and black, and blue, and red, and purple, and orange. Very good. Excited na ba kayong mag-open ng colors? Opo. Siyempre, sisimulan natin sa 3 primary colors. Alam nyo ba yung mga primary colors? Kukunin ko, tapos sasabihin nyo kung anong colors yung mga yun, ha? Mami, nakatugba po. Kunin nyo. Pakita nyo sa akin anong color yung mga yan. Blue, red, And, yellow. get nyo. Anong color yung mga yan? Yellow and blue. And red. Yung tatlong yan yung ating primary colors. Ano nga ulit yung primary colors? Turo nyo. Blue, Ano pa? yellow, Ano pa? red. Atin nga, ikaw, anong kulay yung mga primary colors? Sabihin mo nga anong colors yung mga yan. Turo mo. Hindi po alam. Alam niya, turo mo. Ayan yan. Turo mo, anong color yung mga yan? Blue, yellow, red. Yan, very good. Pag pinagsama natin yung dalawa, makakabuo tayo ng ibang color. Parang magic. Gusto nyong makakita ng magic? Gusto niya? Sige. Kuha kayo sa color blue. Gamitin nyo yung paint nyo. Yung paint brush nyo. Yung brush nyo. Yan yung brush. Kuha kayo sa color blue. Dito pa. Oo. Yung blue, lagay nyo dito. Ano? Dito. Ito po. Opo. Yan. Damihan mo po. Lagay mo po dyan. Kulayan mo yung... Yan, kulayan nyo yan. Tapos kumuha kayo sa color yellow. No. Dito lang ate. Yan. Kuha ka sa yellow, tapos isama mo sa blue.
Yan. Oh, paghaluin nyo. Pag pinagsama mo yung blue, anong magiging kulay? Oh, yan, tingnan niya. Nagagaling. Very good! Nag-green! Oh, yung sa'yo, i-mix mong mabuti. Ikaw ate niya, dagdagan mo pa yung yellow kasi konti lang yung nilagay mong yellow. Yellow. Oh, isama mo na dyan. Yan. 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 Oh, anong naging color? Anong kulay yan ate niya? Iba yellow. Yung kay Kat. Oh. Anong kulay yung sa'yo, Kat? Green. Very good. Yung sa'yo, ate niya? Ate niya, anong kulay? Green. Very good. Pag pinagsama yung blue at yellow, anong magiging kulay? Ayan. Anong kulay yan? Green. Very good. Ikaw, Kat? Pag pinagsama yung blue at yellow, anong kulay? Green. Very good. Ngayon, ang susunod nating kulay, yellow. Kuha kayo ng yellow. Ang next, kuha kayo ng kulay red. May nakikita na ba kayong kulay? Anong naging kulay? Red. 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 Very good, ate niya. Anong naging kulay, Kat? Red. Very good. Pakita nyo nga dito yung orange. Ate niya. Ang galing naman. So, yung kulay yellow at saka kulay red, anong magiging kulay? Orange. Orange. Very good. Next, kukuha kayo ng kulay blue. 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 Ang next naman, kulay red. May nabuo na bang kulay? Apa. Anong kulay? Purple. Very good. Purple or violet? Ika nga. Violet. Anong kulay? Violet. So, kapag yung blue at saka red, magiging... Anong kulay yan? Purple. Be, ano na kasi yung mga primary color? Blue. Red. Yellow. Ikaw, Kat, ano yung mga primary color? Blue. Red. Yellow. Very good! Red girl, where are you? Here I am, how do you do? Red! Red! Yellow color, where are you? Here I am, how do you do? Yellow! Yellow! Blue color, where are you? Here I am, how do you do? Blue! Blue! Orange color,
Orange color, where are you? Here I am, how do you do? Orange, purple pickle, where are you? Here I am, how do you do? Bye! Green color, where are you? Here I am, how do you do? Green! Tapos na po kami! Bye-bye po! Lisan! Dug! Thank you po! Bye-bye